Hello guys, it's me again, Krong TV. At sa video nito, pag-uusapan natin ang isa na namang napaka-interesanting pangyayari patungkol sa ating paboritong manga at anime series na Boruto, Naruto Next Generation. Pero bago ang lahat, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, pinutin na rin ang notification bell upang lagi kang updated sa mga susunod na video. A, B, C, D, sa video ito, pag-uusapan natin kung ano nga ba ang mga taglay na bagong kapangyarihan o na-improve nitong si Naruto matapos nga ang 4th Great Ninja War o sa Boruto series. So si Naruto nga ay isa nga sa pinakamalakas na karakter at shinobi ngayon sa buong Naruto at Boruto series. Pero bago nga niya makamit ito, nakita muna natin kung gaano nga ba siya kahina noong umpisa, na kung mapapansin o aakalain nga natin na hindi nga niya mararating kung ano nga ang meron siya o kung ano nga siya ngayon. Bukod nga dyan, marami rin ang natatakot at naiinis sa kanya, kaya hindi talaga natin aakalain na magiging ganito siya kalakas. Ngunit dahil sa kanyang pagpupursige at willingness niya na makilala at ipagmalaki ng lahat, ay nakamit nga niya ang kanyang pangarap. Ito rin ang isa sa dahilan kung bakit nga natin tinangkilik ito. Dahil nakita natin kung paano nga niya natutunan ang iba't ibang jutsu na taglay niya ngayon, at isa nga rin si Jiraiya ang tumulong sa kanya upang nga ay matutunan ang mga kapangyarihang ito ni Naruto. Hanggang sa matapos nga ang Naruto series, hindi pa rin niya tayo binigo. Dahil sa sumunod nga na series, which is ang Boruto series na karugtong ng Naruto, ay hindi pa rin doon tumigil ang kapangyarihan ni Naruto dahil may mga bago pa nga rin siyang kapangyarihang tinaglay. Kaya naman sa video ito, pag-uusapan natin kung ano-ano nga ba ang mga bagong kapangyarihan ni Naruto na inilabas sa Boruto series, or sabihin na natin ang mga kapangyarihan o mga kapangyarihang na-improve niya o tinaglay niya matapos nga ang 4th Great Ninja War. So ito nga guys ang limang bagong kapangyarihan o na-improve na kapangyarihan ni Naruto sa Boruto series. Unang-una nga dyan ay na-improve nga ni Naruto ang kanyang taijutsu skill at ang kanyang Sage Mode. Kung mapapansin sa entire series ng Naruto, halos nakadepende nga si Naruto sa kanyang mga ninjutsu skill sa pakikipaglaban, at mangilan-ngilan nga lang siyang gumamit ng taijutsu. Pero matapos nga ang 4th Great Ninja War, hindi pa rin dito natatapos ang kagustuhan ni Naruto na matuto. Dahil kung mapapansin, ay mas nag-improve ang kanyang taijutsu. Ibig sabihin ay maaring nag-training itong si Naruto upang ma-improve ito. Mapapansin na nag-improve ang taijutsu skill ni Naruto during Naruto the Movie, kung saan dito nga ay nagawa nga niyang mapatumbas ito ni Ryu Tsutsuki in a single punch lamang. Bukod pa nga dyan, pagdating naman sa Boruto series kung saan ay siya ang naging ikapitong Hokage, mapapansin din dito na talagang ang nag-improve ang taijutsu skill nitong si Naruto noong kinalaban nga niya si Momoshiki Otsutsuki. Dito, kahit hindi nga siya gumamit ng Kurama Chakra o kahit nga ng Sage Mode, nakipagsabayan siya kay Momoshiki ng high level hand-to-hand combat, kung saan ay talagang ipinakita niya dito kung gaano talaga siya kagaling pagdating sa paggamit ng taijutsu. Bukod pa dyan, nag-improve din sa kanya ang isa sa kanyang signature technique, at ito nga ay ang kanyang Sage Mode. Matapos ngang mawala kay Naruto ang kapangyarihan ng Tailed Beast, ngunit sinasabi nga na ang mastery nga niya pagdating sa Sage Mode ay mas lalo pang ang nag-improve. Ayon mismo sa kanya, mas nagagamit na nga niya ng mabuti ang kanyang Sage Mode, at bukod pa nga dyan ay nagagamit niya nga din ito ng matagal sa pakikipaglaban. Ang susunod naman ay ang ika-apat, ang Earth Release. Alam naman natin na si Naruto ay master ng maraming nature transformation matapos nga ang Naruto series o ang 4th Great Ninja War. At isa nga dito ang tinataglay nga niyang Earth Release. Ang Earth Release ay encompasses to a earthen material na mula sa dirt to stone clay. Kung matatandaan, ang natural affinity ni Naruto sa Naruto series ay Wind Release, at hindi na nga natin inaakala na magtataglay nga siya ng iba pang nature transformation. At matapos nga ang 4th Great Ninja War, nagawa ngang ma-master ni Naruto ang all 5 nature transformation, at kasama na nga dito ang Earth Release. Although bihira nga natin makita na gamitin niya ang Earth Release, nakita naman natin na ginamit niya ito during chapter 16 ng Boruto, during training match against Boruto. Sa labanan ito ni Naruto at ni Boruto, ginamit ni Naruto ang Earth Release upang nga madepensahan niya ang kanyang sarili laban sa Water Release technique ni Boruto na combine ng Thunderclap Arrow. Ang susunod naman ay ang ikatlo, ang prosthetic arm ni Naruto.
Kung matatandaan, matapos niyang maganap ang 4th Great Ninja War ay naglaban naman itong si Naruto at si Sasuke na dahilan kung bakit nga pa pareho silang nawalan ng braso. At sa ngayon sa Boruto series, kung mapapansin, bukod nga sa mga kapangyarihang taglay ng mga shinobi, ay nagkaroon naman sila ng tinatawag na Integrated Mechanical Ninja Tools o Shinobi Wear. Ito ay mga bionic-type scientific ninja tools na dinidevelop to be used as prosthetic at implants for both civilian at combat use. At isa nga dito ay ang prosthetic arm ni Naruto, nakapalit nga ng naputol niyang braso noong naglaban nga sila ni Sasuke. Ang prosthetic arm na ito ni Naruto ay isang prototype ninjutsu absorbing device na ibinase nga sa abilities ni Momoshiki Otsutsuki. Ito ay ginawa nga ni Katasuke. Ang ability to discharge, absorb ng ninjutsu ay still under development pa rin. Kahit nasabihin na ito ay isa lamang prototype, ang tool na ito ay useful pa rin at tested na nga ito ni Naruto noong naglaban nga sila ni Boruto sa isang sparring match sa chapter 16 pa rin ito makikita guys. Ang susunod nga ay ang ikalawa, ang bagong Rasengan nga ni Naruto. Ang Rasengan ay spinning ball ng chakra form at ito ay nasa palad nga ng user kung saan ay mga handful shinobi lamang ang nakakagawa nito. Kung mapapansin, sa entire series ng Naruto, ito ay isa nga sa signature technique ni Naruto. At ito rin ay isa sa pinakamalakas na technique sa buong series. Na kahit sa Boruto series ay patuloy pa nga rin itong ginagamit ni Naruto. At ito ay nag-improve pa. Dahil sa ang Rasengan ni Naruto na ito ay nagkaroon nga ng bagong form at ito nga ay ang tinatawag na Super Ultra Giant Ball Rasengan. Ang Super Ultra Big Ball Rasengan ay mas malakas pa kung ikukumpara sa Ultra Big Ball Rasengan. Ang impact ng technique na ito ay kaya nga niyang makapag-curve ng malaking crater on the ground. At sa laban ni Naruto at ni Delta na isa naman sa pinakamalakas na miyembro ng Kara Organization ay ginamit ito ni Naruto. Ang kapangyarihan ng technique na ito ay nagawa nga niyang si Delta ay completely obliterated sa kabila ng pagkakaroon nito ng chakra absorption tool. And last but not the least, number 1, ang hindi malilimutang Baryon Mode. Hindi talaga natin makakalimutan ang Baryon Mode na ito dahil sa ito ay isa sa dahilan kung bakit nga nawala sa atin itong si Kurama, kung saan ay isinakripisyo niya ang kanyang sarili upang magawa nga niya ang technique na ito at upang matalo si Ishiki Otsutsuki. At sa ngayon, ang Baryon Mode ni Naruto ay isa sa pinakamalakas nga niyang technique. Ang Baryon Mode na ito ay accessible nga lamang kay Kurama at sa Jinchuriki nito, kung saan ito ay maihahalin tulad sa nuclear fusion. Ang chakra ni Naruto at ni Kurama ay ginagamit bilang raw materials upang makapag-create ng bagong type of energy. Ang Baryon Mode na ito ay may ability to shape the chakra ng kung sino man ang magkaroon ng contact kay Naruto. Sa madaling salita, nililesen nito ang lifespan ng tao magkakaroon ng contact kay Naruto. Katulad na lamang ng nangyari kay Ishiki Otsutsuki, kung saan gamit lamang ang isang suntok ay nabawasan nga ang lifespan ni Ishiki Otsutsuki na mula sa days ay naging minutes na lamang. Ngunit sa kabila nga ng lakas na taglay ng technique na ito, napakadelikado naman ito pag ginamit nga ito ng matagal dahil sa dinidrain naman nito ang strength at very lifespan ni Naruto. So yan nga ang 5 sa mga bagong kapangyarihan o kapangyarihang na-improve nitong si Naruto. So kung meron pa kayong alam guys na bagong kapangyarihan o kapangyarihang na-improve ni Naruto na hindi ko nabanggit, ay i-comment nyo lang dito sa ating comment box para nga malaman nating lahat. At dito na nga nagtatapos ang video ng ito. Any comment and suggestion, just comment down below. Thank you!